Hello Baiglaki. Pag-add or replace ng audio sa YouTube video. Paano nga ba? Mahirap magpa-monetize ng YouTube channel kung may CC ka or copyright claim sa audio mo. Imbis na i-delete mo ang video, replace mo na lang ng audio galing sa audio library para hindi mawala ang views at subscribers mo. Free pa ito, or walang copyright claims. Punta ka sa YouTube Studio. Click mo ang content. Tapos piliin mo yung video na papalitan mo ng audio or may copyright claims. Tapos video editor. Select mo ang audio. Tapos nasa itaas ang audio library na pwede mong i-replace. Yan. Save mo lang at hintayin matapos ang processing. Maraming salamat.